Biglang pinalo ng ginang ang sakay ng tricycle na ito sa Tondo, Maynila. Pinaulanan pa ng sermon at mura ang lalaki habang pababa sa tricycle. Ano? Hindi ba tigas ng ulo mo? Talaga? Ang isa pang babae, hindi rin nakaligtas. Kasi itong balita to. Bakit kaya nang gagalaiti si nanay? Iyak-iyak siya ngayon. Kasalanan niya ho yun eh. Ang Aksyong Balita, umpisa na! Bulto-bultong shabu na nawala sa magnetic lifters na iniwan sa Cavite, hindi lamang 6.8 billion pesos ang halaga ayon sa PIDEA. Ang tunay raw na presyo, 11 bilyong piso. Customs Commissioner Isidro La Peña inilipat na ni Pangulong Duterte sa TESDA. Opisyal ng Customs na pinapaaresto ng Pangulo, handa raw maging state witness kaugnay ng mga ipinuslit na shabu sa magnetic lifters. Dating Senador Juan Ponce Enrile humingi ng tawad sa mga biktima ng martial law. If there were people who were hurt, I'm sorry that that happened. Mga huling paghahanda sa Boracay bago ang opisyal na muling pagbubukas ng isla, silipin live. Hepe ng Drug Enforcement Unit sa Quezon City nasawi matapos aksidenteng pumutok ang kanyang baril. Dalawang hinihinalang hold-upper patay sa engkwentro sa Quezon City. Mga hold-upper sa Belgium, arestado matapos sundin ang payo ng may-ari ng tindahan na bumalik na lamang sa hapon para ituloy ang pagnanakaw. At sa Celebrity Aksyon, Mariah Carey balik Pilipinas para sa kanyang one-night concert bukas. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elected me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang Hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Mas malaki raw kumpara sa naunang estimate ng PIDEA ang halaga ng drogang naipuslit sa pamamagitan ng magnetic lifters na nadiskubre sa Cavite. Base raw sa bago nilang pagsusuri, aabot sa 11 billion pesos ang nawalang droga. Umaaksyon si Hannibal Talete. Muli raw tinimbang ng PIDEA ang 4 na magnetic lifters mula Cavite na pinaglalagyan ng kilo-kilong shabu. Isinama rin ang container van na katulad ng pinaglagyan na magnetic lifters at ang original na truck na pinagsakyan nito. Nang ikumpara ang nakuhang timbang sa nakarecord sa Bill of Lading ng kargamento, lumabas na mas magaang ito ng higit sa 1.6 tons. Ito raw ang tinatayang timbang ng nawawalang shabu mula sa magnetic lifters. Ang katumbas na halaga, 11 billion pesos, di hamak na mas malaki kumpara sa naunang tansya ng PIDEA na 6.8 billion pesos. So ito, gusto kong palabasin, not to bash any agency or to discredit any agency. Gusto ko lang i-prove na talagang may laman yung mag-4 na magnetic lifters na yan. Vindicated daw si PIDEA Chief Aaron Aquino. Ngayong kumbinsido na rin si Bureau of Customs Isidro La Peña na may naipuslit niyang droga. Pero wala raw siyang sinisisi na kahit sino. Ang gusto ko lang sinasabi lagi, dapat mahinto at mahuli at mapatawan ng kaso yung mga tiwaling miyembro. Especially nung hindi naman exempted ang PIDEA. Mayroon din akong tiwali. Nandyan si Director Pajardo. Ang PNP, nandyan si Colonel Asiento. At nandyan si Guban ng Bureau of Customs. Pero para kay Customs Deputy Collector Maria Lourdes Mangawang na siyang naglabas ng X-ray images ng magnetic lifters na may droga, dapat sibakin ng Pangulo sila Peña. Nasisira ang drug war, credibility ng war on drugs ni Presidente. Umaaksyon, Hannibal Talete, News 5.
Hindi naman naniniwala si Customs Commissioner Isidro La Peña na aabot sa 11 billion pesos ang halaga ng syabong ipinuslit sa magnetic lifters. Nanindigan din siyang walang dahilan para magbitiw siya sa pwesto. Umaaksyon si Maricel Halili. Wala naman daw sisihan sa pagitan ng PIDEA at ng Bureau of Customs, ayon kay Customs Commissioner Isidro La Peña. Yung impression na there is a rift, no, it's not true. Because we have an ongoing yung investigation together. So, the cooperation was there. Sagot ito ni La Peña sa pagsita kahapon ng Pangulo sa pagtuturuan umano niya at ni PIDEA Director General Aaron Aquino. La Peña is good. Pati yan si Aaron. Kaya nalulusutan sila. And instead of killing the idiots, sila yung nagtuturuan. Why don't you just stop blaming? Sa House hearing kahapon, nakumbinsi na si La Peña na may laman ngang shabu ang magnetic lifters. Pero hindi raw ang PIDEA, kundi ang DPWH na sumuri sa mga ito ang nagpabago sa kanyang isip. The lid is also designed to conceal whatever is inside. So hindi yun makikita even X-ray. Kaya yun ang nangyari ron, lumusot, hindi nakita because of the lid. Yun ay yung resulta ng examination ng DPWH. That's why when that was presented, that is a convincing circumstantial evidence that made me believe. Imposible rin daw ang pahayag ng PIDEA na aabot sa 11 billion pesos ang halaga ng naipuslit na shabu. If we will just look at the 4 empty containers, hindi yun magre-resulta ng 11 billion eh. Dahil kasi, sabi mo na it's even less than one ton. That is something very serious. But andiyan yun sa mga, ang sinasabi noon is 6.8 billion. Nanindigan naman sila Peña na walang dahilan para mag-resign. Lalo't siya pa raw mismo ang nakabisto sa pagpapalusot sa droga ng Customs Inspector na si Jimmy Guban. When a violation of law or an offense committed was brought to your attention and you did not do anything, then that's where the command responsibility applies. But in my case, kami actually ang nakadiscover din itong si Guban, the uncovering of the syndicate. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Nagdesisyon na si Pangulong Duterte na tanggalin sa Bureau of Customs si Commissioner Isidro La Peña. Sa anibersaryo ng Philippine Coast Guard, inununsyo ng Pangulo ang paglipat kay La Peña sa Technical Education and Skills Development Authority or TESDA. Papalit sa kanya sa Customs si dating AFP Chief of Staff at Marina Administrator Ray Guerrero. Pinalitan naman ni La Peña ang nagbitiw na TESDA Director na si Giling Mamondyong. Ikinagulat ni La Peña ang paglipat sa kanya ng Pangulo pero tinuturing raw niya itong promotion dahil Cabinet Secretary na siya. General La Peña will move to TESDA. I will promote you to a cabinet member position. General Jagger Guerrero, you are to move to the Bureau of Customs. If you want something done, and done fast, per your order, you get a military man. Nanlaban daw kaya't napatay ng mga pulis ang dalawa umunong hold-upper sa Quezon City. Habang sa Maynila, mga arestado sa drug den na katabi pa raw ng bahay ng barangay chairman. Umaaksyon si Hannibal Talete. Sinalakay ng mga otoridad ng isang bahay na nagsisilbi raw drug den sa Sampaguita Street, Tondo, Maynila. Doon naabutan ng 6 na suspect. Nakuha sa kanila ang 8 sachet ng hinihinalang shabu at mga drug paraphernalia. Pero kanya-kanya silang palusot. Kaya na po ako nagpunta. Nakikitulog po sa ano. Sa inyo yung mga drugs. Sa'yo yun. Pero mismong kapitan ng barangay ang nagdiin sa kanila. Katabi lang kasi ng bahay niya ang nasabing drug den at matagal na raw niya itong ine-report sa mga pulis. Matagal na silang may gumagamit niya ng tagaibang sinasabihan ko, minumura ko pa. Dahil sabi ko, pader lang ang pagitan natin, kakapal ng mukha nyo. Ang inang ito nang gagalaiti nang makita ang kanyang anak na kasama sa mga naaresto. Iyak-iyak siya ngayon. Kasalanan niya ho yun eh. O, diba? So hindi nakinig sa'yo? Hindi yan nakikinig.
Kabilang ang isang dating pulis sa 3 na aresto sa buy-bust operation sa Quezon City. Naka-assign noon sa QCPD Station 3 si dating PO1 Vladimir Dad. Pero nag-awol daw siya. Siya ang itinuro ng kanyang mga kasama na nagsusupply ng droga. Nakunan ng video ng mga pulis ang pagtugis nila sa mga hinihinalang hold-upper sa Payatas, Quezon City. Dinig ang putok ng mga baril. Pero hindi makikita kung saan ito nagmumula. Cover kayo ha? Napatay sa umano'y engkwentro ang 2 suspect. Isinumbong daw sa mga pulis na nang-agaw ng motorsiklo ang 2 at nang hold up din ng isang call center agent. Habang nagpapalop yung ating mga operatiba, so na salubong nila yung description ng yung mga nangarnap ng motor sa Payata. So nagkaroon ng habulan hanggang humantong dito sa sa Sitio Pugot yung encounter. Umaaksyon! Hannibal Talete, News 5. Patay naman ang hepe ng Drug Enforcement Unit ng QCPD Station 10 matapos aksidenteng pumutok ang kanyang baril. Bago ito, pinangunahan pa niya ang isang buy-bust operation. Kagabi, umaaksyon si Ryan Ang. 2 suspect sa droga ang naaresto ng QCPD Station 10 kagabi sa pangunguna ng hepe ng Drug Enforcement Unit na si Inspector Seferino Gatchalian Jr. Lumapag siya rito sa aming barangay, sa barangay Pinyahan, at nagbitaw ng illegal na droga. So naaktuhan namin sa aming pa-sure buyer na operatiba. Ito na pala ang huling operasyon ni Inspector Gatchalian. Bandang alas 8 kanina, nakarinig ng samputok ng baril sa Station 10. Sunod daw na lumabas ng kwarto ang iika-ikang si Gatchalian at humingi ng tulong sa mga kasama. Wala siyang damit pang itaas. Sapo-sapo niya yung tiyan niya na tinamaan nung baril. Agad tinakbo si Gatchalian sa ospital. Habang ginagamot, ay naikwento pa raw ng polis ang nangyari. Maaring nagbibisya kasi nagtanggal ng pantaas. Siyempre, tatanggalin mo yung baril, kasabi dun sa mga nagdala dun sa ospital. Nung nahulog yung baril at tinamaan yung sarili niya. Pero makalipas ang 1 oras, pumanaw si Gatchalian. Kakapromote lang sa kanya nitong Enero. Mabait at masipag daw siya, kaya malaki ang panghihinayang ng kanyang mga kasama. Nagtatrabaho ng maayos, laking kawalan at laking kapanghinayangan ng buong kapulisan. Kahit nasabi na raw mismo ni Gatchalian na aksidente ang nangyari, isa sa ilalim pa rin ng kanyang bangkay sa autopsy. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. Susunod, mga hotel, negosyo at security officials handa na sa opisyal na pagbubukas ng Boracay. 6 arestado dahil sa illegal na operasyon ng dump site sa Bustos, Bulacan. Dating Senador Juan Ponce Enrile nagsorry sa mga biktima ng martial law. At Nora Honor, bakit nga ba nalaglag sa listahan ng mga hinirang na national artists? Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Corruption. Ipagkiki kasi kayo, magbibigay, then you swallow it. And even if you are degraded as a citizen of this country. Sinasabi ko na sa inyo, you have 24 hours access to this office. Hindi naman ito palasyo, mahulog na nga yung twerka dyan, oh. Pati yung kanina, medyo nag-crack. And then, binibiro ko lang kayo. Para lang, hindi, that was built to last more than a lifetime. We have the chandeliers and everything, and still the country is in the rut. Customs nalulusutan. Lapendia is good, he has been with me. Believe me, he was served Davao City and more than 15 years. Pati yan si Aaron. Kaya nalulusutan sila. And instead of killing the idiots, sila yung nagtuturuan. Why don't you just stop blaming and go for the... Kaya si Gubad, I was dressing up for ngayon. Niririnig ko ang niya.
Tawag ko si Albayalde, arestuhin mo. Sabi niya Albayalde na hindi pa raw kasi is under the custody of the Senate. Good for you. But I will be ordering the arrest of lahat sila. Pabalik-balik yan. Pati yung mga pulis na na-assign noon sa early on yung NARCOM, hanggang ngayon sila pa rin ang nandyan. Binabalasa na new command, there's a new command center, but the people manning it are still there. So there has to be something seriously wrong. Kasi ginawa ko na ang lahat. Papalit-palit na lang ako ng tao. Alam mo, the system really is corrupt. This government, democracy natin is not working. Ang sinasabi, unless we have a graft-free country, or at least a semblance of regularity that can function. Your children and your grandchildren would still be there, suffering the onslaught of lalo na drugs. It has contaminated the entire world. Makita naman ninyo dyan sa Netflix, look at the documentaries there. And shabu is now being controlled. Meron dito pero kukunti na lang, parang kitchen, dirty kitchen type. You know, controlled by the Bamboo Triad. The whole of Asia. And cocaine is being controlled also by the Medellin. Yung sa Mexico. The same guys who are causing trouble sa America. And wala na masyadong laboratory na malaki. Kasi alam nila, you know, I'd like to repeat my warning again. I'm tired of, maybe I do it something more lucid. Do not destroy my country. I will really kill you. I will slaughter you. Do not destroy our children. Talagang papatayin kita. Wala tayong patawar. Human rights, you can go to hell. ICC, you're a why would I submit to you? You cannot have jurisdiction over me, not in a million years. Itong mga puti, may EU sila. Who are the judges? Who are the prosecutors? May mag-prosecute sa akin yung maitim na babae na magpunta dito kasi imbestigahin ko siya. Bagong Boracay, yan daw ang sasalubong sa mga turista sa muling pagbubukas ng isla. Pero nilinaw ng mga opisyal na partial or soft opening pa lamang ang mangyayari bukas. Para po sa Update to Action Live, si Shaila Francisco. Shaila, bakit soft opening? Lucci, Ed, mas malinis at mas maayos na beach yung makikita ng mga turista sa opisyal na pagbubukas ng isla bukas. Pero maraming construction pa rin na madadatnan, particular na doon sa circumferential road dahil tuloy-tuloy pa rin yung rehabilitasyon. 1982 pa nagsimula ang negosyo ng Jonas Fruit Shake sa Boracay. Kaya maituturing daw itong isa sa mga haligi sa isla. Pero kasamang giniba ang sikat na branch nila sa beachfront dahil lumabag sa 25+5 easement zone. May dalawa pa naman silang branch sa Station 1 at 3, kaya excited na sila sabayan ang muling pagbubukas ng isla bukas.
Bilang paghahanda, mga paper cups at straws na rin ang gagamitin sa halip na plastic. Nag-order na ng mga fresh fruits, calling na ng mga suppliers para ready na for tomorrow. Actually, ready na kami for tomorrow. Tuloy-tuloy rin ang pag-aayos ng mga hotel sa isla. Higit 100 hotels ang accredited sa ngayon. Ang ilan fully booked na raw hanggang November 5. Bukod sa mga establishmento, handa na rin ang White Beach. Ayon sa DNR, nasa 8.1 most probable number ng kalidad ng tubig na pasok sa standard na 200 mpn. Ibig sabihin, ligtas ng lumangoy sa dagat. Nalinisan natin, accomplish na rin natin paglinis ng Boracay. Quality yung tubig, magtatagal ito kasi wala na talaga magdudumi pa. Pero ang Bulabog Beach, hindi pa tiyak kung pwede pang languyan dahil nasa 15,000 mpn pa rin ang kalidad nito. Sa kabila niyan, patuloy na nililinis ang beachfront nito. Ilang security officials naman ang nagsagawa ng capability demonstration exercises para sa mga posibleng security threats. We will be expecting more human activities and therefore tataas yung ating crime incidents. Inaasahan namin yan. And since this becomes now an attractive area for the ISIS, we do not want to be alarmists, but we are preparing for possible incident involving terrorism. Hanggang 500 pulis ang inaasahang maglalagi sa isla para patuloy na bantayan ang Boracay. At this point, there is... Luchi Ed, magkakaroon nga ng maikling programa sa umaga bukas sa Cagban Port para salubungin yung mga unang batch na turistang dadating. Samantala kanina, kinumpirma naman ni DILG Secretary Eduardo Año na pinirmahan na niya yung implementasyon para sa order mula sa Office of the Ombudsman na nagsususpinde kay Aklan Mayor Ciceron Kawaling ng 6 months. Pansamantala muna siyang papalitan ni Vice Mayor Abrams Walog habang patuloy itong preventive suspension. Luchi Ed. Maraming salamat, Shaila Francisco. 6 ang arestado dahil sa iligal na operasyon ng open dump site sa Bustos, Bulacan. Pero lumabas na mismong ang lokal na pamahalaan ang nagpapatakbo nito. Umaksyon si Marlene Alcaide. Sa halos 1 ektaryang lupaing ito, malapit sa ilog sa Bustos, Bulacan, makikita ang santambak na basura. Naaktuhan pa ang pagtatapon na isang truck na ito. Sa naturang open dump site daw, itinatapon ang basura ng lahat ng barangay sa buong Bustos. Tatakpan lang raw ito ng lupa para maitago. Binababa nga po namin sa para hindi lang po kumalat. Tinatabunan po ng lupa para po mapantay po ulit. Pero napag-alamang walang permit ang dump site. Maaring makakontaminate dahil yung katas ng basura, wala siyang direct na patutunguhan. Maaaring itong katas ng basura ay makahalo sa ating katubigan. Pero hindi raw alam ng mga tagapamahala ng dump site na iligal ang ginagawa. Umamin din silang may job order mula sa munisipyo ng Bustos. Ayon sa NBI, pag-aari rin ng LGU ang mga nakumpiskang gamit sa dump site tulad ng backhoe. Napag-alaman po natin na for more than a year, nag-ooperate po ang isang illegal dumping site ng walang kaukulang mga permits and in violation of our Ecological Solid Waste and Management Act. Paliwanag naman ni Bustos Mayor Arnel Mendoza, transfer station lang ang lugar. Diyan dinadala mga basura ng iba't ibang mga barangay, sinosort out yan. Opo. At yan nilalagay sa bin na tinatransport natin sa Metro Clark. Opo. At nagkataon lang kahapon na maraming mga nakakalat na basura na yan ay hindi basura kundi kalakal na. Ibig sabihin na sort out na. Opo. Hindi lang nailagay pa sa sako para ibenta ng mga nangangalakal doon. Sa kabila niyan, mahaharap pa rin sa reklamong paglabag sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 at paglabag sa Fisheries Code of the Philippines ang 6 na nahuli. Pinagpapaliwanag din ng ilang opisyal sa munisipyo kasama ang mayor. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5. Humingi ng tawad sa mga biktima ng martial law si dating Senador Juan Ponce Enrile. May paliwanag din siya kung bakit niya nasabi sa panayam kay Bongbong Marcos na walang kinulong o pinatay noong panahon ng martial law. Umaaksyon si Joby Francisco. Name me one person that was arrested because of political or religious belief during that period.
None. They were all for Name me criminal one acts. person They were all for Name me criminal one acts. person that was arrested simply because he criticized President Marcos. None. During martial law, there were no massacres. Naging kontrobersal ang pahayag na ito ni dating Senador Juan Ponce Enrile sa panayam sa kanya ni dating Senador Bongbong Marcos noong bisperas ng paggunita ng martial law. Sa programang The Chiefs ng One News kagabi, sinabi ni Enrile na wala siyang kailangang baguhin sa mga sinabi niya ukol sa batas militar. Yun daw kasi ang punto de vista niya. Pero sa pagpapatuloy ng tanungan, unti-unting nag-iba ang tono ng tinaguriang martial law administrator ni dating Pangulong Marcos. I think a point of concern for many people after that tete-a-tete with Bongbong Marcos was that you said specifically in that discussion with Bongbong Marcos that no one was arrested. No, I did not say that. Yes, sir, but you did. Well, if Three I items, said yes, that, sir. I must have been in my unlucid interval. moment. Inamin na rin ni Enrile na may mga inaresto nga noong martial law kabilang na ang ilang mamamahayag. But there are also people who were jailed who do not seem to be involved in any Who plot are to us. they? For example, Amando Doronila. Amando Doronila, the journalist, also Teodoro Locsin Sr. and Our publisher, and, Max Sullivan. Max Sullivan. Well, and, I must tell you, Many people in were- the initial stages, we have to emasculate all the leaders in order to control the situation. I must admit that. Matapos silahad ng mga host ng programa ang datos ng halos 11,000 human rights victims na nabigyan ng compensation ng Human Rights Board, ito na lamang ang nasabi ni Enrile. I am not aware of that number. I must confess that the depth of my learning has not gone that far. And subject to evidence, I'm sorry if I've hurt any one of them. Sa huli, humingi siya ng tawad sa mga biktima ng martial law. If there were people who were hurt, I'm sorry that that happened because I cannot control all the people. I recognize that there were people who were aberrant and who abused their power. I tried to prevent anybody from being killed or hurt. So you're acknowledging that there were human rights violations and there were killings There's during no martial law. question that there were. But Para sa News 5, Jovi Francisco, we are One News. Itinalaga ng Pangulo ang media personality na si Mon Tulfo bilang Special Envoy ng Pilipinas sa China. 6 na buwang magsisilbi si Tulfo bilang Special Envoy for Public Diplomacy. Itinalaga rin si Presidential Peace Advisor Jesus Dureza bilang Special Envoy to the European Union. Magiging Undersecretary naman sa PCOO ang anchor at news operations head ng PTV na si Rocky Ignacio. Pinakilala naman ni Pangulong Duterte ang magiging kapalit daw ni Special Assistant to the President Bongo. Sa isang event kagabi, pinatayo pa ng Pangulo ang Beauty Queen Cup na si Senior Inspector Sofia Deliu. Inaanak din niya si Deliu sa kasal. Nilinaw naman ni Ang pumalit kay Bong, tumindig ka nga. Ikaw. Harap pa doon sa kanila. Tumindig ka, anong klaseng pulis ito? Kapitan pa. Nilinaw naman ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na hindi itatalaga si Deliu sa cabinet position na nabakante ni Bongo. Magsisilbi raw siyang presidential aide. Ikinalungkot ng aktres na si Nora Honor ang muling pagbasura ng Malacanang sa kanyang National Artist nomination. Naniniwala naman daw ang superstar na may iba pang mas karapat-dapat sa parangal. Pero masama raw ang loob niya para sa kanyang supporters dahil tila kailangan pa niyang sumipsip sa administrasyon. Kinumpirma ng National Commission for the Culture and the Arts na kasama si Honor sa shortlist para sa National Artist Award pero hindi siya kabilang sa mga binigyang parangal kagabi. Dati na rin na-nominate ang aktres noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino, pero hindi lumusot dahil sa pagkakasangkot niya sa iligal na droga. Sabi naman ng palasyo, isinalba lang nila si Honor sa posibleng batikos. Ang NCCA naman nanindigan sa pagrekomenda sa superstar. Kailangan namin pag-usapan sa board
kung ano maganda namin gawin next time. As of now, ang decision ng board, higit na mahalaga yung ginawa ng tao sa kanyang sining kaysa sa kanyang ginawa sa kanyang buhay. Mga kapatid, posible pang lumakas ang typhoon na may international name na Yutu bago pumasok ng Philippine Area of Responsibility sa Sabado. Dahil dito, hindi inaalis ang tsansa na maging super typhoon ito. Itong bagyo na to, nabibigyan po ng local name na Rosita. Hawig sa ompong po ang track nito halos, kaya maaring maglandfall po sa bahagi ng Isabela o Cagayan sa Martes o Miyerkules. Pero dahil maaari pang bumaba ang mata nito, hindi raw malayong madaanan din ang Metro Manila. Posibilidad lang yon. Mga kapatid, sa Lunes ay magtataas na po ng storm signal sa Northern Luzon at sa ngayon ay may malamig na panahon po na nararamdaman at dyan po ay epekto ng papasok na hanging amihan mula po sa mainland China. Posible pa rin po ang pulupulong pag-ulan sa hapon o gabi dulot po ng localized thunderstorms. Pero maiba tayo mga kapatid, kahapon nagbigay pugay si Pangulong Duterte sa mga bagong pambansang alagad ng sining o national artist. Pero sa inabahaba ng talumpati ng Pangulo, parang meron pa rin kulang daw. Meron ba talagang himala? Narito ang word of the Lord. Buti naman, after 4 years, meron na ulit tayong mga bagong hirang na national artists. Ang Order of the National Artist ang pinakamataas sa pagkilala ng Estado. Sa taong ito, para sa pelikula, ang grand lolo ng independent at experimental cinema sa Pinas, si Kidlat Tahimik. Para sa teatro, si Amelia La Peña Bonifacio, na isang alamat sa mundo ng Asian at Children's Theater. Sa panitika naman, hindi isa kundi dalawa ang hinirang na pambansang alagad ng sining. Pero yung isa doon, isang kritiko na historiador. Siya ang Cebuano scholar na si Erecil Mojares. Award-winning fictionist noong 60s pero ang corpus ng mga obra ay itinoon sa cultural studies na may matalas na paghimay at maantas na antas ng paggamit ng wika. Ang isa naman, si Ramon Mozones, ang nobelista sa salitang Hiligaynon, ang kauna-unang naging national artist na hindi nagsusulat sa Ingles at Filipino. First time kinilala ang isang regional writer. At para naman sa arkitektura, ang maestro na kumuha ng inspirasyon mula sa katutubong filosofiya at disenyo para magkaroon ng Pinoy na katangian ang kanyang mga likha. At isa sa kanyang mga obra ay itong Coconut Palace. Si Francisco Manyosa, ang henyo sa likod ng San Miguel Headquarters na inspired raw ng rice terraces, ng likod ng Pearl Farm, Edge Shrine at marami pang iba. Kadalasan sa mga nagiging national artists, ilan lang ang nakakilala. Pero sa pagkakataong ito, dalawa ang nakilala sa popular na konteksto. Ang Dean of Filipino Cartoonist na si Larry Alcala na sa loob ng maraming dekada ay masayang tinampok sa mga makukulay na guhit ang kulturang Pinoy. Tuwing linggo noon, hinahanap natin kung saan siya nagtatago sa Slice of Life. Si Ryan Kiabyab naman ay nagbigay sa atin ng mga classic OPM hits pero may mga seryosong komposisyon na papasa sa contemporary classical na tradisyon. Saludo sa ating mga national artist at ang masasabi ng Pangulo sa harap ng mga bagong alagad ng sining, 20,000 pinatay no Duterte. My answer, that's carcass. Do not with me. Yahoo! Mabuhay ang ating mga bagong national artists! Pero, ano nga pala ulit nangyari kay Ate Guy? Walang himala! Hindi totoong may himala! Hindi ito first time na natanggal si Nora Honor sa listahan. Na-convict po siya sa drugs. Pag ginawa ba natin national artist, may mensahe ba akong maliwanag na sinasabi sa bayanan? Ang himala ay nasa puso ng tao! My God, I hate drugs. Susunod, dating customs official na pinapaaresto ng Pangulo, posibleng gawing state witness. Mga hold-upper sa tindahan sa Belgium, arestado matapos sundin ang payo ng may-ari na bumalik na lang sa hapon. At Mariah Carey, excited na raw makitang muli ang Pinoy fan sa concert niya bukas. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Sunog, pumunta ako ng Jordan. Sunog na ito. Pumupunta ako ng Tampo every week.
Kampo sa bukid. Pinakamalaking kampo, lumilipad ako doon. I visited every camp. So, pumunta pa ako ng Jordan. Hindi man ako kasi mahilig maglagay ng nagmimelt eh. And I hate it. Kaya sabi nila kasi yung may mga kidney, sakit, kasi mag-itim. Di sabihin ko, magtanong, Duterte, may sakit ka? Ganun ako. Bantay kayo sa akin. Yung Inday na yan, na perfect niya yan. Sakay ka talaga. Ako, tanongin mo ako, third stage. Cancer of the brain. So, what else? Meron akong kidney. Part of it is already gone. And my heart beats 120 miles per hour. Sino hindi mamamatay niyan? Hindi, maghintay lang kayo. Nasunog ito. Butit na lang na punta ako doon sa derma na she's very good. Kasi yung ginamit ko kasi, yung sa asawa ko, cream lang yan. Yung asawa ko, si Shido, may 1, 2, 3, 4. Ngayon ako nakakita ng medisina na parang rocket, parang booster. Pahulog yung isa, patuloy pahulog. 1, sabunan mo, sige. 2, mahapli na. 3, gano'n. 4, 5. Tapos mayroon pa yung maliit. Okay na. Yung sasawa mo, okay na. Tingin ko, bakit nangitim ako lalo? Then a dermatologist visited me. She's a lady, but she's very good. Kaya masyado. Maitiman talaga ako. Lolo ko, Aprikano. Sabi ko, sa doktor, ano ginagamit mo? Sinulat ko yung pinapicturean ko doon sa Davao ng kasama sa bahay. Tapos pinadala dito, tinignan niya. Sabi niya, ito lang ang gamitin mo. Itong panggaron, pati ito lang. Yan lang. Yung iba, huwag mo nang gamitin. Mas lalo kang iitim. Totoo. I do not have the permission, but she's very good. Tinitignan ko. Para sa akin, ang lalaki is not really the color of your skin and the face. It's your character. Hindi mo believe dyan sa... Gwapo-gwapo, tapos ano pa pala? Dinaan naman sa biro ni Pangulong Duterte ang paliwanag sa pangingitim ng kanyang mukha. Ayon sa Pangulo, baka raw nakakarma siya kaya't hindi gumagaling ang kanyang sunburn. Kamakailan ay tinanggi ng Pangulo na dulot ng malalang sakit ang pangingitim ng kanyang balat. Dala lamang daw ito ng madalas na pagkabilad sa araw sa tuwing bumibisita siya sa mga kampo. Sabi ko lang na matagal itong sunburn ko. Ewan ko kung bakit. Baka karma na rin. Kasabay nito, sinabi rin ng Pangulo na walang magagawa ang gobyerno para tuluyang maresolba ang problema sa mataas na inflation rate. Inaaksyon na naman daw kasi ito ng mga magagaling na miyembro ng gabinete pero sadyang hindi pa mabalanse ang ekonomiya ng bansa dahil malaki ang ginagastos natin sa pag-aangkat. Yung ba namang inflation na yan kung sa mga utak na hindi kaya? Hindi talaga kaya eh.
wala tayong magawa. So import-export natin, there's a trade balance. So hindi naman malaki, but it's always at the losing end. Posibleng magkaroon muli ng bawas presyo sa produktong petrolyo sa weekend. Pero ang ilang transport groups nanindigang dapat nang ipatupad ang fare hike sa jeepney. Umaksyon si Gerard de la Peña. Araw-araw sumasakay ng jeepney si JV papunta sa eskwelahan. Kaya malaking pasakit daw, oras na ipatupad na ang 10 pisong minimum fare. Pambaon pa lang po sa school, mahirap ng araw-araw po pumapasok. Pinagbigyan ng fare hike dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Pero sa weekend, may nakaamba ng price rollback na pangatlong beses na ngayong buwan. Giit ng transport groups, kahit magkaroon ng rollback ay mataas pa rin ang presyo ng krudo. Nasa 40 pesos daw ang kada litro ng diesel na maghain sila ng fare hike petition. 2 taon na ang nakakaraan. At ngayon, naglalaro pa rin ito sa 48 pesos per liter. Yung 2 pisong reduction of price ng diesel, hindi pa rin sapat para bawiin namin yung aming ipinail na increase of rates. May nakabinbin pang apela laban sa fare hike, pero mukhang hindi na ipepreno ng LTFRB ang pagpapatupad ng taas pasahe simula Nobyembre. Itong petition na ito started last October 2017. And then they filed an amended petition sometime May. No? So, however way, mahirap naman din na patagalin pa natin. Iniisip pa nga nila na talagang mabagal. No? But one way or another, we need to address it. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Bad news para sa aming mga taga-QC. Nakaamba ng pagtaas ng amilyar na binabayaran ng mga property owner. Binawi na kasi ng Korte Suprema ang TRO laban sa pagtaas ng halaga ng lupa sa lungsod. Umaaksyon si Dale De Vera. Matapos ang higit 1 taon, inalis na ng Korte Suprema ang TRO laban sa Quezon City Ordinance No. 2256 na nagtataas sa fair market value o halaga ng mga lupa at properties sa Quezon City. Ayon sa SC, walang legal na kapasidad para maghain ng kaso ang complainant na Alliance of Quezon City Homeowners Association Incorporated. Lumalabas na hindi sila rehistrado sa Securities and Exchange Commission at sa Housing and Land Use Regulatory Board. Ibig sabihin, tuloy ang pagtataas ng halaga ng lupa at property sa Quezon City ng hanggang 500%. Halimbawa, ang mga lupa sa exclusive subdivisions gaya ng Corinthian Gardens at Ayala Heights na may fair market value na 3,000 pesos per square meter magiging 25,000 pesos. Kung sa mga lugar malapit sa City Hall mula 2,000 pesos per square meter ay aabot na sa 12,000 pesos. Sabi ng QC Assessor's Office, hindi ito magre-resulta sa sobrang pagtaas ng amilyar o real estate tax na binabayaran ng mga may-ari taon-taon. Sa ilalim kasi ng panukala, binabaan ang tinatawag na assessment level o porsyento ng fair market value na siyang magiging basihan ng halaga ng amilyar. So, binalansi lang. Tumaas yung value, bumaba yung assessment level. So, yung tax natin, hindi masyadong masakit sa mga taxpayer. Pero tinatayang aabot pa rin sa 30 hanggang 70% ang itataas ng amilyar. Ibig sabihin, ang isang 300 square meter property sa isang exclusive subdivision na may kasalukuyang amilyar na 4,050 pesos ay magbabayad na ng 9,375 pesos. Sa mga malapit sa City Hall naman, ang amilyar na 350 pesos ay magiging 600 pesos. Taong 1995 nang huling magtaas ng halaga ng lupa at properties sa Quezon City. Ang Alliance of Quezon City Homeowners Association Incorporated na komisyon sa ordinansa, handang iapilang desisyon ng korte o humanap ng grupong pwedeng magsampa ng parehong reklamo. Technical kami, minadali nila ang implementation, minadali natin ang file. Pareho. So nung in the process of minadali namin yan, na-overlook namin yung posible na ikaso sa amin na walang legal capacity yung aming association to sue. Yun lang naman ang technicalities dito pero hindi dito diniscuss ng Supreme Court yung amount ng increase. Sa ngayon, hindi pa naman daw agad maipatutupad ang ordinansa ayon sa Assessor's Office. Collection lang naman yung sinusunod ng TRO, hindi naman yung pwede na namin singilin kung lumabas yung finality ng judgment. Umaaksyon, Dale De Vera, News 5.
Inaalam pa rin ng Federal Bureau of Investigation kung sino ang nagpadala ng hindi bababa sa 8 packages na may bomba sa ilang political personalities sa Amerika. Ilan sa mga tinarget na padalhan ay sina dating US President Barack Obama, dating niyang bise na si Joe Biden, dating US Secretary of State Hillary Clinton at mga kritiko ni US President Donald Trump. Nakuha rin ng isang package sa studio ng CNN sa New York City. Magkakaparehong mga pipe bombs ang ilan sa mga na-recover na bomba. Wala namang sumabog sa mga ito. Nahuli naman sa Belgium ang 6 na nagtangkang mang-hold up sa isang e-cigarette shop. Yan po'y matapos silang mauto ng may-ari. Kuha sa CCTV ang pagdating ng mga magnanakaw sa shop bandang 3:00 ng hapon. Pero kinausap sila ng may-ari at sinabing wala pa siyang benta. Pinayuhan niya mga kawatan na bumalik na lamang bandang 6:00 ng gabi para mas marami silang makuhang pera. Nakumbinsi naman ang mga magnanakaw pero bumalik sila ng 5:00 ng hapon. Muli silang itinaboy ng may-ari dahil 6:00 pa raw usapan nila. Sa muli nilang pagbalik, nakaabang na ang mga pulis at inaresto sila. First is that right after the war, having freed from being a colony, well, almost of Southeast Asia were occupied by the British, Dutch, and the Americans. We started to rebuild our nations. So with the rest of the world, so with Southeast Asia. Now, sometime after a few years, you could hear that the Philippines used to be the second, and now we are the last or second to the last. At I just might remind my countrymen na ganito kasi tayo because we have to develop. And we need more than just the labor force and everything, and even the aid, the assistance. More than that, we need the vital resource of the commodity, and it is oil. I don't know how God managed to calculate the distribution, but oil was given to Brunei, which is really awash with oil. So with Malaysia and Indonesia. The Philippines, none at all. The gas reserves seems to be very limited. The Malampaya is, I think, not making good. And the geothermal is not producing the desired results. And so you will look around. It might be good to just also move your eyes and see the glass, the microphone, the paper, the lectern or rostrum, if you may, chairs, the carpets, the chandeliers. They look very nice. And even the food down there, waiting for us. Alam mo, lahat to, these things could not come into being by just working. We have to have the source of energy to move the machines, to move the equipments. It has to have power. And since then, industrial age of America and the rest, it's all oil. Every time there's an increase in the prices of oil, you can verily expect that by the next week, kasali na yung mga prices ng lahat. So, inflation is always there. And our trade balance, from the calculations anywhere and everywhere, even today, we always pay
more than we sell. We import more, but we export just about a little. Good that there was a very limited market. China, who used to be maybe not mad, but irritated because of our stance. And the Americans should understand that we had to take that steps. Nakikipag-ugnayan na si Senator Richard Gordon sa DOJ para gawing state witness ang dating opisyal ng Customs na gustong ipaaresto ng Pangulo. Maaksyon si Mayan Los Baños. Hindi pa raw tapos ang pagdinig ng Senado kaugnay sa nakalusot na shabu sa pamamagitan ng magnetic lifter sa Bureau of Customs. Kaya nindigan Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon na sa kustodiya pa rin ng Senado mananatili si dating Customs Intelligence Agent Jimmy Guban. Yan ay kahit ipinaaresto na siya ng Pangulo. I will not give it to him. Not out of disrespect, but because we are a co-equal branch of government. I respect the President, but I know yung mga sinasabi ng Presidente, talagang sa galit niya sa droga. But I cannot give him this man because he has no warrant of arrest. Setyembre nang makontempt sa Senado si Guban dahil sa pagsinungaling sa kanyang testimonya. Pero binawi din ng contempt ng ilahad na ni Guban ang kanyang nalalaman sa pagdinig ng Senado noong October 18. Itinuro niya si dating Senior Superintendent Eduardo Asierto na nag-utos daw sa kanya para gumawa ng paraan na madala sa warehouse sa Cavite ang 4 na magnetic lifters na pinaglalagyan umano ng shabu. Chinese nationals din umano ang kumuha ng mga laman nito kaya wala nang inabutan ng PIDEA. Dahil sa kanyang inilahad, nakatanggap na umano ng banta sa buhay si Guban. Kaya nakikipag-usap na raw ang komite sa Department of Justice na maipasok na sa Witness Protection Program si Guban at ang kanyang pamilya. Guban will stay in the Senate until he becomes part formally of the Witness Protection Program. The security and safety of the witness, he is now a witness, he is no longer under confinement due to contempt. Aminado si Gordon na kasama sa rekomendasyon sa partial report ng komite na pakasuhan si Asierto at Guban. Pero oras daw natanggapin sa WPP si Guban, hindi na siya makakasama sa listahan ng pakakasuhan. Matipid naman ang sagot ni Guban kaugnay sa pagpapaaresto sa kanya ng Pangulo. Abogado po si Presidente, alam niya pong wala pa akong warrant pa. Natakot ka ba? I believe in God, sir. I believe in God. Pinag-aaralan na raw ng DOJ kung maipapasok sa WPP si Guban. Inatasan din ng NBI na magsagawa ng investigasyon at maghain ng kaso base sa mga ebidensya. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Inilunsad ng Contact Center Association of the Philippines or CCAP ang I Belong Community. Sa pamamagitan nito ay pwede nang makapag-loan o mag-invest sa mga miyembro ng Contact Center Agency sa bansa. Katuwang ng CCAP sa kanilang mga programa ang PLDT. Para kay PLDT Chairman Manny V. Pangilinan, isa sa driving forces ng ekonomiya ang Contact Center Agencies or BPO industries. At masaya raw sila na maging bahagi ng pagtulong sa mga ito. The lending of money and investment products, savings products, that will be the lender platform of Voyager. So that these are, if you may, facilities that the employers within CCAP can provide to their employees, and of course which the employees can enjoy. No? So we're quite happy to provide and partner with CCAP. Sa Sports Center sa Aksyon, nakatikim na rin sa wakas si LeBron James ng unang panalo kasama ang LA Lakers. Tinalo ng Lakers ang Phoenix Suns 131-113 para matuldukan ang kanilang 3-game losing skid. Nanguna para sa LA si King James na nagtala ng 19 points, 10 assists at 7 rebounds. Ipinost din ng Lakers ang 76-54 lead sa third quarter para iset ang tempo ng laro tungo sa panalo. Nag-step up din para sa LA Lakers sina Lance Stephenson, JaVale McGee at Kyle Kuzma matapos masuspend sina Rajon Rondo at Brandon Ingram dahil sa pagkakasangkot sa away kontra Rockets. Sasabak na ulit sa PBA si San Miguel Beer Men's Center June Marfardo matapos magpahinga ng 2 buwan.
Ayon kay San Miguel coach Leo Austria, babalik na si Junmar sa laro kontra Rainer Shrine. Pero lilimitahan muna ang playing time ng 4-time PBA MVP para hindi mapuwersa ang kagagaling lang na stress fracture sa kanyang kanang paa. Kahit wala si Junmar, nakapagposte pa rin ang Beerman ng 5-4 record at malaki ang pag-asa makapasok sa quarterfinals. Masaya naman si Coach Leo sa pag-step up ni Christian Standhardinger habang nagpapagaling si Junmar. Excited na raw ang international pop singer na si Mariah Carey na mag-perform bukas para sa kanyang Pinoy fans. Dumating kaninang madaling araw ang 90s pop icon sa kanyang private plane. Kasama pa niya ang kambal na anak. Bukas magko-concert dito for the 3rd time si Mariah. Gaganapin ito sa Smart Araneta Coliseum. I can't wait to see the fans, the Filipino fans. I'm so excited. What do you love the most of Filipinos? I'm sorry? What do you love the most about the Filipinos? Just the spirit and the energy and just everything. Isang Pinoy designer naman ang napili mismo ng Disney na gumawa ng Star Wars-inspired furniture. Gawang kamay lahat ni Kenneth Cobonpue ang Jedi chandelier, Darth Vader chairs, Chewbacca stools at iba pa. Lahat hango sa mga karakter ng epic sci-fi movie. Mabentang-mabenta raw ito ngayon sa mga Hollywood stars. Ang presyo ng bawat isa nasa 60 hanggang 200,000 pesos. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.